Hello mga kadumakinang, good morning sa inyo lahat. Andito na naman ako mga kadong at tayo nagbibiyahe na naman ngayong araw na ito mga kadong at kakain na naman tayo. At kumusta kayong lahat mga pinalangga kong mga OFW, mga kababayan kong OFW. Kumusta kayong lahat dyan at lagi kayong mag-iingat at sana'y nandyan kayo sa malaging malulusog na pangangatawan mga kadumakinang. Lalo na nalalayo kayo sa inyong mga bawat pamilya mga kadulong. Lagi kayong mag-iingat dyan at aber na tayo mga kadulong magidang at Merry Christmas sa inyong lahat dyan at advance Merry Christmas talaga sa inyo magidang at salamat ng marami sa inyong mga walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel mga kadulong magidang. Ngayon mga kadulong magidang ay ibabago na naman sa inyo ngayon ang aking ulam sa araw na ito. Mga kadulong ay galing dito sa bahay at para magkasingit na rin sa mga bawat gastusin sa pang-araw-araw mga kadulong sa sobrang hina ng biyahe ngayon mga kadulong magandang. At ito mga kadulong magandang ay ipapakita ko na sa inyo yung ating ulam ngayon mga kadulong. Alright mga pinalangga ko, mga kababayan kong Pilipino at mga kababayan kong OFW sa mga bansa kayo mga kadulong magandang. Mas malaki po ang ating ulam mga kadulong magandang araw na ito. Mga kadong, ipapakita ko na sa inyo ang aking ulam. Yan, nakabalot pa siya ng plastic mga kadong. Ito'y galing pa ng bahay at ginawa ng ating asawa mga kadong. Dupli pa yung pagkabalot mga kadong ng plastic para hindi talaga siya mapunit. Sabay lang mga kadulong ang ating gamit at ang isa naman ay nakahawak sa aking cellphone mga kadulong mga kadulong. At ayan na nga mga kadulong ang ating ulam. Binuhos ko na dito sa aking lalagayan mga kadulong para makakita mo nyo talaga ng maigi. Yan mga kadulong ang halo nito mga kadulong ay may kamatis, may sibuyas at may suka at may paminta mga kadulong mga kadulong. At ang itong itlog na ito mga kadulong, nakikita nyo itong itlog na ito mga kadulong, itlog na maalat yan mga kadulong. Tapos may suka, may kamatis, may sibuyas, tapos ay tinimplahan. Ang masarap nito mga kadulong mga kadulong. At ito yung ulam ko ngayon na para yung kinikitan ko ngayong araw na wala talagang bawas mga kadulong. Yan. At ito yung ulam natin ngayon mga kadulong. Mga kadulong pero wow. Ang ulam natin ngayon mga kadulong mga kanila. Alright mga kadulong mga kadulong. At kung kayo nag-ulam nyo ito mga kadulong, comment na lang dyan po mga kadulong at pag-like na rin at pag-share mga kadulong mga kadulong. Alright mga kadulong, kakain na tayo. Ito na yung kanin ko mga kadulong, puno-puno pa siya at ito'y kalahati lang yung kainin ko at mamaya na naman yung kalahati mga kadulong. At ito naman yung ulam natin na maalat na itlog mga kadulong na may suka at sibuyas at kamatis mga kadulong at paminta para may kunting asang siya mga kadulong. Napakasarap nito. Ayan o. Alright mga kadulong, gagayin na tayo. Yan mga kadulong o.
kadong, kalahati na yung kanin ko natira. Mamaya naman itong kalahati. Tanghalian. At marami-rami pa natitirang ulam mga kadong, at ulamin ko rin itong mamaya mga kadong sa tanghalian. Yan nga na nga mga kadong mga rinang, yun na muna ang aking babagi sa inyong video mga kadong, at sana'y nagugustuhan ninyo. At sa aking mga pinalangga mga OFW, maraming salamat sa inyong suporta, at shout out na sa inyong lahat. At magkita-kita na lang tayo muli mga kadong mga rinang sa susunod kong mga i-upload pang mga video mga kadong mga rinang. Maraming salamat mga kadong, bye bye.